na nga ng ating dalawang team. Based on drop, Luna, sa tingin mo, kanina ka, kanino ka medyo pumapabor dito? Mabilis ang ikot yung dalawang teams eh. Actually, ang hirap pag-isipan sa ngayon. Kasi when it comes to the junglers natin, dalawang mobile. Tapos, um, uh, Parehong buff reliant to eh. Yes, buff reliant. Pati na rin high damage both yung mga heroes na pinik ng uh, dalawang teams natin. 50-50 for me. It's a matter oh. of how they're gonna execute it sa ating land of dawn. So, pero para sa'yo... Pero ang problema kasi dito, may sagot kahit papano yung BTR. Sa mm -hmm. Franco ng uh, Echo PH. Alam naman natin, Franco with the Iron Hook, mas gusto niya na ambush lang, mm -hmm. maghihintay ng right opportunity with that Iron Hook. No, Varya with the Astral uh, Echo, pwede niya i-reveal kung sino man yung magtatago para sa side. Eh, ganun din ng isang kadita, uh, ambush play uh -oh. din ang gusto niyan. And with the Astral Echo, pwede tanggalin ng uh, BTR yung possible na ambush na gawin sana or babalakin ng Echo PH. So, dapat lang dito eh, ma agad ng echo yung mismong movement dito ng isang Novaria. Dahil nga, yun na nga, advantage yon ng BTR, the visions from the Astral Echo. Pero ito na mga kaibigan, here is game number three. Our last game for this series. Sino kaya ang makakuha ng puntos na to at makakalaban mamaya? ang ating AP brand. One to one yung ating score guys, but Daddy GP nandito sa bottom lane. Mukhang balak niya talagang uling iya uh, delay dito si Super Ken na. Mukhang <laughs> eto na naman atay magiging scenario ng game number one pero namataan. Nasulya pa ni Super Bean. Ayun! Pero yung Iron Hook lumusot doon sa butas. Delay na naman si Super Ken. Ganun na nga ang gustong gawin dito. Napakaganang ginawa ni ating JP. Pero siyempre, hindi naman magpapatalo ang Bigetol Alpha dahil siya, ayun na eh, early pa lang ng ating game. Gusto agad nila makakuha ng mga objectives dito. Pero na nauna na sa pag-rotate dito sa ating mapa. Dito Wanderer has already been secured para side ng Team Echo PH. So medyo makakalamang si Zyda against Super Ken. Pero umpisa pa lang naman, mm -hmm. unang early. minuto pa lang naman, wala pa tayong casualty na nakikita. Walang flicker si Daddy JP dito. So wala yung mga surprise hook as of now. Yung mga ganitong usapan at ganitong laruan, talagang naramdaman na nila eh. Game number 2 pa lang, meron ng respeto, pati na rin disiplina yung dalawang teams natin. Very low, we will expect very low casualties dito sa ating game, pero more of uh, the objective play ang mangyayari. Pero dapat mauna dito ang side ng echo at hindi na dapat nila gawin yung mga pagkakamali ng game number 2. And right now, dito. Let's try dito si Rizzo to get this huh? crab. Pero ito na muna. Objective na muna with the turtle take. Turtle? Yung Echo PH, mauuna dyan. Super Ken, naghihintay pa ng kanyang purple buff. Chorizo, so, susubukang i-delay yan. Pero dalawang miyembro kasi yung rumaraga sa dyan. And side that secured. That first objective para sa Eco PH. Unang gong pagong So a lead kagad ka para sa Eco. Maganda yung ginawa dito ng Eco. Unahan muna lang yung mga objective. Dahil to si Super K naman, naghahanap pa rin. Look at that. Level 5 at level... Uh, parang level 5. Pero uh. syempre, when it comes to the rotations, Eco Philippines has it all. Right now, ang gagawin ng ating uh, Bigaton Alpha, Ayun, magiging reactive na muna sila. And syempre. Ay, mapasok! Daddy JP, may nakagat. Tapos meron pang rap waves coming from Sanji. Nahuli, sa si super Ken. Super Bean, talagang super dead na nga. One kill, first blood para sa side ng Echo. Pero Super Ken, masyado ka oh, atang malalim dyan. Saktong-saktong. -sakto. Ayun lang. Yung breath of the ocean ni Sanji. Calculated. Grabe nga naman talaga. Grabe yung strategy na yun. Ang ganda ng mismo position. Pati na rin, yung pag respo nung mga uh, members dito ng ECHO at syempre na naman si JP. Nakakita naman siya ng opportunity para dito makakuha na ako sa akin. Kailangan mo na umalis dahil nabakunat niyan. Mm. Daddy JP, just annoying. Uh, talagang iniinis lang si sa akin. Mm -mm. Hindi hinahayaang magkaroon ng space na makipagsabayan ka kay Outplayed. Well, on to the bottom lane. Walang purple buff ngayon si Super Ken. And, uh, alam naman natin na once walang purple buff, ang isang funny, mas madaling uh, hulihin or Ayun. counter Ay, out. Naku naman, syempre ito doon. Clean up coming from ating Zayda. Pero umuwi na bagya with a low health. Pero no, naman, ito si Sanford. Ang ganda ng kanyang intercept. Pero hindi makukuha or mababawasan man. Daddy JP, Bennett Barrage mula kay Sakin. Ooh, Divine Judgment, pero that won't be that? enough and buhay pa rin yung Franco dito ng Eco PH. Talagang annoying kung annoying si Daddy JP para sa Bigetron Alpha. Hindi kinukumit lahat ng Bigetron Alpha yung pwede lang kill sa side ng Echo kasi may possibility na maubos din sila. Uh -huh. Alam mo yun yung ginawa, ginawa ng Echo noong mismo game number 2. Eh, ayaw nilang magyari sa kanila. So at least, at some point, the discipline is there pero syempre, nauhuli na sila when it comes to the gold. Disiplina, economy, nasa side ngayon ng Echo PH. Yung Turtle, hawak ng BTR, pero si Sanji, nakaabang lang din sa gilid. Idagdag mo pa si JP. ayon Hook, hindi nga lang tatama, hindi nga lang kokonekta co yan. Super Gen, napakaganda ng pwesto niya dito. Sanji with the rap waves. Wala nga lang tatamaan. Yung Turtle, sino makakakuha? Bloody Hunt, binitawan oh. na Saida securing that second Turtle of the game. A turtle slain, the astral eco will connect. And astral recall, sinamahan oh, pa. Sunport lalaban na nga lang din daw. Divine Judgment binitawan oh, pero lang. double kill pa rin para kay Chorizo. Pero si Sanji mukhang pauwi na. Ako naman, si Kiai nandun sa likod pero hindi na niya maabutan. Maganda yung ginawa ng Bigatron Alpha pero yung turtle nasa side ng echo. Tower ngayon, yung sunod na target ng BTR. Tignan naman si Saida para dumipensa. Pero tatlong miyembro kasi yung narito para sa side ng Bigetron Alpha. Pero hindi na ipipilit to ng BTR. Lalo na si Sanji nandun rin nag-aabang kanina. Ayan na nga mga kaibigan. Ay, hindi gustong lubayan itong si Chorizo. Si Saida, ang kanyang punteria, kaya naman ang gagawin naman ngayon ni Saida. Eh, magro-rotate na muna pero para magkakaroon ng play dito sa gitna. Ano Ay. kaya mangyayari? Sayang ang hook na yon coming from JP. Iniwasan, masyadong sexy yung miyembro dito ng BTR. Astral Eco gagamitin para lang mamataan. Pero Uhoy. may flicker. Bloody hunt mula kay Daddy JP. Kinagat ng Seven Lions. Tapos may rap waves pang kasama. outlet will get that kill ganda ng ginawa doon na umalis nga sila sa middle pero nakakahanap sila ng na opportunity. Then nag sila agad. And speaking of reaction, dito you know, talagang diya uh, dito design Zayda makuha yung mga purple. Buff. Kasi nga nandiyan si Soriso eh. Naku baka maagaw pa nga. And syempre uh -huh. ito na naman ang rotations and item builds ng ating mga players. Mobility. Ginagamit ni Super Ken yung kanyang mga cables just to get those towers. Para sa Echo PH, pantay na pantay yung nakikita nating laban ha. Walang masyadong uh, team fight na nangyayari. Talagang tamang farm lang. Kahanap ng uh, mistake from their enemies while waiting for the next turtle na mag spawn nandito sa top lane ngayon yung BTR mukhang si outlay yung magiging target Luna mukhang yun na nga pero naramdaman nyo ni JP so parang na ako ay Ayan! divine diba judgment binitawan na Kami may Bennett Barrage pa and yung Torres sinama na nga rin din grabe bigot run alpha they have the advantage para kunin itong turtle na ito. Ayan na nga mga kaibigan, ito na ang ating turtle. Third turtle of the game. Inunahan na nandito si Sir Pivin, Pero syempre ibang members dito ng Echo, mukhang hindi nila ibibigay ito. JP, bumasok na pati na rin si Zayda. Anong mangyayari sa ngayon? Nako naman si Vinay nandyan pa. Ay nakuha pa na ng na na. na Echo PH Super, Super Ken hindi na pinagalaw. Super Vinny susunod pa sa hukay. Si sa ginagawa lahat ng kanyang makakaya pero si Shorizon Zone nandito sa likod. Sanford going low. Masyadong makunat yung Uranus ng Bigatron Alpha and ngayon. Sino naman ang magbaback away and outplay nandito lang din sa likod. Still advantage para sa Echo PH winning that team fight. Ayun na nga, ang focus naman dito ng Echo is makuha nila yung middle turrets nila Pero mangyayari, medyo low on health dito si JP, hindi pa niya kayang promonta Pero nandito si Sanford, pati si Sanji para makatulong Ang gagawin lang nila yung mismong minion waves, aantayin na lang nila yan at uh, Gusto nilang ma-push oh. yung middle turret dito ng Bigatron Alpha 3 mm, to 4 yung ating scored. Uh, score uh, 500 gold dito para sa side ng Echo PH Wala pa namang Lord, isang minuto pa yung aantayin natin dito pero sa bawat team fight kasi na nangyayari, dati JP inaabangan lang si Super Ken eh. Once pumasok, Bladihan tapos Petrify mula kay Sanji and Rap Waves pero Daddy JP, mag -isa siya dito. Ha? Ah. Pwedeng mabigyan. Super Bean, masyadong malayo. Ako, wala ata mahatak na tama. Si Saken yung nakagat, Ay, nakalmot. Nakuha nila si Sanji. Pero anong kapalit? Saqen. Dalawa yung bagsak sa side ng Bigatron Alpha. Double kill para kay Saida. Ito na nga, mukhang mapupush na nila yung middle turret dito na gustong gusto nila kanina pa. Ayan lang mga kaibigan, Sanford coming in. Pero Chorizo nandyan para defend. Pero naman si JP, low on health. Ako naman si Ken. Mukhang naramdaman niya na kapag mag-commit siya doon, siya naman ang mamamatay. Wala nang energy kasi si Super Ken kaya hindi na mapat uh, nagawang pitasin si Daddy JP. But here comes the Echo Express. Pinaisa lang pala sabi dito ng Echo PH. Oh Pero no! Maaabansi pa rin yung Bigetron Alpha. No, of Blade binitawan na. Ang daming pang uh, stop sa mga cables dito ni Super Ken. Yun na nga, pag nagsinapakto ni Sanford, talaga naman wala yung mismong momentum dito ni Super Ken. Kaya mangyayari dyan ay may opportunity. Dito si Saida to actually get some kill. Pero mangyayari sa ngayon, two turrets down sa side ng ating Beton Alpha. At least ngayon, nakakuha na sila ng mga turret push. Ay, Super Ken Ayun! na naman! Sanji with a petrify play and a rap wave. Inabangan! And wala nang purple buff wala pang Retributioner Yung Bigatron Alpha dito Hindi na to katulad kanina na 4 b 5 Medyo dehado na sila Pero papalag pa rin daw Mukha Daddy JP na. with a bloody hunt Astral Eco tatama Can sa mga Membron ng Eco Pero wala na silang masyadong damage pa yung Lord Libre na lang na nakuha ng Echo PH. Napakagad ng strategy. Kinuha muna si Super Ken and there they will get the, ter, the, Lord rather. Pero ang magandang ginawa dito, hindi eh, na sila nag ng teamfight. Pansin mo, kahit na kumpleto. na Sa, disiplina pa rin. Disiplina para sa mga Orcas. Alam nila na nabuhos na nila yung kanilang mga resources dito. Walang rap waves kanina si Sanji. Wala nang pwedeng nga uh, pang-lockdown sa mga miyembro ng Bigatron Alpha dahil yung uh, bloody hunt na bitawan na nga lang din. Pero the question is, paano dedepensa yung Bigatron Alpha? High ground defense yung ating makikita. At tanging pang clear lang ng uh, minion wave is si Sakin. Dahil single target lang dito si Ki. But we will see outer towers yung uh, uubusin dito ng Eco PH kuha muna ng mga objectives. Importante, importante yan dahil yan yung naging problema nila nung game number 2. Pero papasok na ang ating Lordy sa gitna. Ang mangyayari, eh hindi mo nasasabay ang bahagya ng Echo 2 dahil mas gusto nila makakuha ng mga uh, turrets ngayon. And right now, even though natunaw ang level 1 Lord, eh importante sa kanila nakuha pa nila yung ibang jungle dito. At the same time, yung mismong level 2 turrets ng Bigatron Alpha. Ang tangin natitirang level 2 towers na nga lang, level 2 tower na nga lang, eh yung nasa gitna. And mukhang hindi na rin madedepensahan pa yan hey, hindi na nga yung so, astral echo ginamit lang just to give information and vision super win medyo hindi pa nagig uh, nagiging successful yung mga divine judgment niya dito ah uh, ang daming pang counterplay ng echo ph mas marami pang nakukuha dito si JP. and, and to, to be uh, to be honest ba diba yung mismong ano pa niya, uh, situation niya dito eh kailangan niya palagi nasa bush pero ang mangyayari harap kung harap talaga si jp sa mga laban palag kung palag Walang katakot-takot. At susubukan ngayon ng Team Eco PH na pigilan yung Purple Buff Take ni Super Ken. Iron Ayun! Hawk, tumama na kahit sabihin natin makunat ka. Masyado naman kaming marami dito. Bennett Barrage binitawan sa Saida mula sa likod. Si Saken Delicado pero may Divine Judgment. May Tempest uh -huh. of Blade. Oh, Buhay Nakatakas. pa si Saida. Buhay pa si JP. Buhay yung mga membro ng Eco PH. dalawa na lang yung natitira si Saida. sa BTR. Mukhang pwede na atang ilista. Magagawa -ta -ta ba nila ba? Si ang ang tanong Luna? Grabe naman may Ay! Daddy JP! Oh no! With a flicker iron Mukhang eto ito na Ilista na Naka-lock in na Merong artil na number Tintanon, three! Game number 3 Echo okay! PH Phillip... Pins will get this Game number 3 Grabe naman yun Brokey Grabe kung Ooh! grabe nga Pinaisa lang Ang bilis ng kamay ni Zayda Gusto pang dumalawa Daddy JP with the Frank of Liquor Iron Hook